Hello mga nyam. So today magluluto tayo ng specialty ni Mrs. Nyam, yung kare-kare. So ito po no, naiiwanan ni Mrs. Nyam yung ating bawang tsaka sibuyas. Next, yung ating pata. Ayan. Nililinis na ni Mrs. Nyam yung ating pata ng baboy. Ayan, pinadeliver lang namin to, no? Kasi walang magtitindang baboy dito eh. Malayo kami sa town. Kaya yun. So, ito malinis na, no? Ayan. Ito po yung other ingredients natin. So, meron tayong cubes. Meron tayong anato powder. Meron tayong magic. Meron tayong pepper dito. Paminta. Ito pa. Gulay. Pechay. Ano yun yan? Puso na saging. Tapos talong. Tapos ano yun? Sitaw. Ano kasi yung kapampangan ni sitaw niya? Sito. Kamangyang. Sitaw. Kamangyangin kapampangan. So, yan si Mrs. Nyam. Naglalagay na siya ng oil. Papainit lang yung kalan natin. Tapos, lagyan ng konting oil. Ilalagay na yung garlic. Una yung garlic. Ayan. Tapos yung sibuyas. Matilansek, no? Hanggang ako kay Bat yan. So, yan yung garlic yan. Onions natin. Gigisa lang muna. Oh, next ang baboy. I didn't expect na ilalagay na yung ating pata. Pero, luto ni Mrs. Nyam yan eh. Walang pabuwal na na. Yan, next yung magic sarap. Pepper yan, mas malasa yung crush. Tapos pepper. Marami. Marami daw pepper. Kasi yung pepper rin kaya. Nyam! It's na luto! I like it like this because I don't like malansa. So yan lang no, ihaluin lang pa ganyan. Hanggang matanggal yung pagkahilaw ng baboy. Sige niya, wag yung yan. Go, go, go. Next natin gagawin na yung ilalagay natin ng ating tubig. Ayan siya, ilalagay na ni Mrs. Nyam. Ayan, tamang ano lang, tamang lulubog lang ng kaunti. 250 ml lang. Ayan. Tapos, tatakpan lang natin yan. Hintayin natin lumambot for 30 minutes muna, tapos check natin. 30 minutes muna, tapos check daw. Yan, so habang pinapalambot natin yung baboy, prepare na natin yung gulay. Ayun yung sitaw, talong, ito yung puso ng saging. Sige, tignan natin kung may laman. Puro siya balat. Ito pa yung isa yan. Yan, from this to that. Kita mo? From this? Yan, balat na yun. Ano natin? Papalit na palit. Famous puso ng saging joke. Buti pa ang saging may puso. Ikaw wala. Anita.
So yan, iwan na ni Mrs. niya yung ating talong. Next yung saging. Tingnan natin. Puso, yung pusuan ng saging. So, natin kung meron tayong magpula. Ito? Pwede yan, pwede yan. Pwede na? Ito, ano ba ano? Sure? Oh! Ano yan? Pwede? Pwede yan. Yun o, pwede kayo yun yan. Natanggalin siya. Hindi na yun, natanggalin. Pwede. Ako, basta malambot, tapang yan, maluto na. Kainin mo yun, ha? O yan, o yan, o yan. Ito yung ating tausi. Huh? Sitaw. Wala ko sa tausihan. Eh, just... Siya yung iba, hindi naman tinatanggal ito. Mark lang ako. Kaya tanggal ko talaga ito. Ikaw. Ay, very good ka ka. Namalag mo na yan. Namalag mo na yan, boy. Ulit, take two. Ayan po pala yung pechay no, na iwan. Beef. Ihahabol natin yung ating pechay. So yan o, pinakakalinis lang para walang gabon or lupa. Gabon is lupa. Tagalog is lupa, Gabon is Kapampangan. Ito yung ating main ingredient, yung palasa, peanut butter. Open mo. Yan o, nati. Kaya yan, specific ito lang yung ginagamit ko. Kasi meron siyang Nuts. buo no? Oo. Ayun pala yung ano, yung gulay. Medyo nakakantag lang. Just the way I like it. One. Tapos gogong mo. Three muna. 8 sa 3 kaya mo. Lalanya mo nung naniburi yung lasa. With sugar yun pala. O plain. With sugar yan. Yung... Meron kasi yung without, di ba? So, yan po siya. Haluin lang. Okay. So, yan yung... Ano kasi yun kaya? Swerte na. Ayan. Swerte. Try muna natin. Kasi masyado na ako. Ayun pa nilalagay na bang makakain na. Puna. Parang magulay na. Kulang pa. Gusto mo yan? Tapos may kulay ang orange niya. I'm excited. So ayan mga nyams, luto na yung pagkain natin. Napakadali lang, kahit hindi ka marunong magluto, kaya mo to. Kung enjoy mo video na to, don't forget to like and subscribe. Bye! Wala kang kutsara.